Inabutan ng news team ang mga tauhan ng DPWH 3rd District Engineering Office na naglilinis sa kahabaan ng Sagup Creek sa Concepcion Pequeña. Matatandaan ilang buwan pa lamang nakakalipas ng bisitahin ito ni PBBM at DPWH Secretary Vince Dizon para sa programa ng Oplan kontra baha. Subalit na mag-inspeksyon ang City Enro, sandamakmak na basura ang kanilang inabutan na siyang problema lalo sa pagsisimula ng tag-ulan. Ayon sa Solid Waste Management Office, ikinalulungkot nila ito sapagkat paulit-ulit na lamang umano ang paglilinis ngunit patuloy pa rin ang pagdami ng basura rito. Talagang makamundo, taigwa na naman mga plastic na basura. Nakaralataw sa gilid. Kung natandaan po nindo, halos 2 bulan, 3 bulan na nalilinigan ta pa lang. Di pa nga ni tapos, si grupo yaon duman sa mabulungon yan. Nagkukuyan kita, naghahalikan si mga debris man duman. Ongoing kasi si mga debris na darata man yan sa sanitary landfill pang cover soil. Tapos dahil hindi ka sa ugma itong mga basura naman sa tuyang Sagup Creek makamundo por dahil yun na nga nito tinarabangan na kan national government ay hindi pa nga ni si presidente. Tapos nag-igdi si Secretary Dizon. Ayaon si Mayor Lenny, tinambangan kita kan DP, kulang bagay. Pero after several months, balik na naman sa dati. Nakakamundo por dahil higihiling ta ng ayong katapusan. Dahil sa kawalang disiplina ng ilang mga residente sa lugar sa tamang pagtatapon ng basura, ayon sa Solid Waste Management Office, tila kailangan na magpatupad ng ordinansa na may kinalaman sa pagtatapon ng basura. Kaya naman suwestyon ng SWMO na ma-relocate ang mga informal settlers sa tabi ng creek. Dapat igwan na kitang ngipon. Ipahiling ta na sa mga residente dyan sa gilid po kang creek na iyo ang ginagamit na apunan ng basura. Ang sa tuyang tigpaparalinigan. Pero mabalik na naman kita sa dating kapagalan. Na malinig, road through po, pirang taon na po yan. Tama po nga si sinasabi ni Mayor Lenny na dapat mapakarayta na, summer mo yan. Nagpupuroon na naman po ang klase. Matag-ura na naman. Mabaha na naman. So si preparasyon po na pirambulan, garo na waraan saysay. Si kapagalan, si paggamit ng equipment, por dahil po sa mayong pakundangan na pag-apunin basura po kan sa tuyang mga kahimanwa, naka-i-restart po dyan sa Harani sa Creek. Kaya po, pigihiling masuggest po kami kay Mayor, talagang dapat pahaliun ta na yan, mga yaon dyan. Ayon pa kay Engineer Martin ng SWMO, isa sa permanenteng solusyon ang pag-relocate sa mga informal settlers sa tabi ng creek kasabay ng disiplina ng mga residente sa pagtatapon ng basura. Jan Amador, CSN.